nawala bigla. Tapos, saan tayo nagtapos? Pinawala na naman. Tayo ng result, no? Ng equilibrium of forces. So, statics na yun. But, since hindi tayo makapag-discuss ng equilibrium kapag hindi pa natin na-discuss ang moments. So, may idea na ba kayo ng moments? Marunong na kayo mag-solve ng moments? Yes or no? Please chat dito sa ating messages lahat kung marunong na mag-solve ng moments. Moments. Nag-solve na ba kayo nun? Dati? Sige, magbalik tayo, no? So, review lang tayo muna ng moments before mag-start tayo ng equilibrium of forces. To be equilibrium, dapat ang summation ng forces niya is 0. So, yun, alam na natin yun, no? But hindi ko na-discuss na dapat ang moment is equal din sa 0. So, since concurrent forces ang nasosolve natin before, di talaga tayo magsosolve ng moment doon. Kasi, ang concurrent forces, hindi siya nagge-generate ng moment. So, what if hindi na concurrent? What if magsosolve na tayo ng moment? So, yan. Review lang ulit to. So, sa mga hindi nakakatanda, so, review to. Itong araw natin na ngayon. Pero ito ay hindi pa start ng mismong equilibrium. So para may idea kayo, no? Since most of you ay hindi tanda. So moments and couples. Ang couples, idea kayo? Couples. Yes or no? No. Sige, start tayo. So ano ba ang moment? What is a moment? Tatawag ako, ano? Balita, Aileen. So na-discuss nito sa inyo before, no? Ano ang pagkakatanda mo sa moment? Aileen Balita. Para po sa akin, sir, ay ang moment po is yung product po siya ng distance and physical quantity po. Product of distance and Physical quantity po. okay. So ang moment, ang formula natin dyan is force times distance. Or force times the moment arm, which is the letter D.
So ito, moment of a force about an axis or line is the measure of its ability to produce turning or twisting about an axis. Ibig sabihin, kapag may moment, may tendency mag-overturn. May tendency mag-twist ang isang object. So for an object to be in equilibrium, ito yung naturo na natin before, no? Which is fx is 0, fy and 0. Dahil magdadagdag lang tayo, no? Yung moment niya should be 0. So sabi dito, the magnitude of the moment of a force about an axis which is perpendicular to a plane containing the line of action of the force. Haba naman yun, no? Wala nating basahin. So sabi dito, it is product ng alin? Ng force in the perpendicular distance from the axis to the line of action of the force. So ibig sabihin lang yan, moment is equal to force times distance. Wherein dinaan dito yung sabihin natin 20 kilonewton na force. So itong distance na to should be perpendicular. Okay, perpendicular lang dapat siya sa line of action. So this is your moment arm. So the magnitude times the moment arm, you will get the moment. Sabihin, this this force at a certain distance will generate moment. Paano? It will twist clockwise with respect sa A. Susundan ba yun? Kasi nga, turning or twisting. Susundan. Yes po. Okay. Another example, sa isang kanto. So ito yung sabihin natin nakalagay yung ganyan yung plank, no? So yung plank natin meron siyang weight. So ito yung weight ng plank. So ang tendency niyan, if dito tayo mag-moment, magge-generate siya ng moment clockwise. Ibig sabihin, tutumba ang ating plank. Kaya for you, for this not to rotate, no, or twist, maglalagay tayo dito ng stopper. Lalagyan natin dito ng stopper. Okay? So, ito, kukontrahin nitong stopper natin. Kapag hindi yan na-kontra, mag-overturn yan. So, that's the idea of moment. So, moment, it is force times distance. Ibig sabihin, sa metric, it is kilonewton meter ang ating unit. So what are couples? Nagagets ba yung moment? Yes po, sir. Yes po. Yes po. Ang moment, pinakamadaling definition ng moment, it is the effect of a force at a given distance. And yung effect na yun, it will cause overturning or twisting sa isang object. So ano naman ang couples? Uson, trisomy. Sir, ang alam ko po ang couples po ay yung pong pair of equal parallel forces po na opposite in direction. And yung couples din po ay yung pong nagpe-prevent ng turning po or twisting. Okay. Saan mo nakuha yun? Where did you get that definition?
Honestly, I search it in Google. Ha? Yes? Honestly, ay? Sinearch ko po. Wala po kasing idea nun, eh, hindi pa ako nakapili before. Okay. So, tama naman siya, no? Tama yung search niya. So, yan ba yun? Ibang couples to, no? So, hindi ganyan yung couples, no? Pero, identical siya sa couples sa mechanics. So, ang dalawang forces ang couples. So, yan. Sabi dito, ang isang couple daw, it is a two parallel forces equal in magnitude but opposite in direction. It does not share a line of action. So, isa-isay natin. Oh. So, ito, ang ating driving wheel. No? So, kapag gumawa kayo ng free body diagram, it will look like this, letter B. This is your FBD. This is your free body diagram. So dito, tinanggal lang natin yung driving wheel. No? Mas pinasimplify natin. So that's the idea of free body diagram. So kapag nagliko pala tayo ng steering wheel, so you are generating a force here sa left and sa right. So paano nasabing couple yan? So two parallel forces. So are they parallel? Yes. Then ang sabi dito, equal in magnitude. So negative F and F. So equal in magnitude yan. Opposite in direction. It is going up. Yung up sa right side naman. No? Then they do not share a line of action. So if you draw the line of action, hindi sila magtatagpo. They are parallel. So anong idea niyan? So sabi dito, ang resultant force daw niya ay zero. Resultant force. Okay? Pero it will generate moment. Bakit? So if you moment here at the midspan, so ano mong generate dyan? Sabi natin d over 2. This is d over 2. So itong force na ito, mag-generate siya ng moment dito sa D. So, anong motion niya? Clockwise motion. Well, this F here, clockwise motion din. Okay? Let's say yung clockwise motion natin is negative. So negative F times D over 2 minus F D over 2. So to simplify, ang couple is just force times distance. Sabihin, yung distance niya from one couple force to another, yun yung distance niya. So to get the moment, isang force lang sa isang couple, multiply yung distance niya dun sa ka-couple niya. Susundan ba yun? So, the idea of couple is the resultant force is zero, but it gives moment. Okay? Zero ang Fx, zero ang Fy, but ang moment is not equal to zero. Susundan.
Susundan ba yun? Susundan? Yes or no? Yes po. Okay. So, kung nasusundan, ito naman ay review lang, no? This is physics before, no? Nasolve nyo na to. So, can you try to solve for the moment? Given we have force F and P. So, ang force F natin ay 450 pounds and yung P natin is 361 pounds. Can you try to solve it? I'll give you 20 minutes. Then yung ating force P, it's going downward to the right naman. So kapag daw, um, pag daw nag-moment tayo sa A, magge-generate siya ng moment. So paano? So, papakita ko muna, no? How do we solve for the moments? So, point A muna tayo. So, ayan. F is 450. Ano nga formula natin sa moment? Moment, force times distance. And this distance should be perpendicular. Okay? So, ito, moment F muna tayo dito sa force F. Hello, pakinig ba ako? So, pasensya na, no? Pawala-wala ng internet. Students, pakinig ako? Okay na po sir. Naririnig na po namin. Okay. So, for you to get the moment, it is the force times the perpendicular distance. But since naka-slope ang ating force dito, it's better
to use yung fx and fy natin or yung x and y components. So dito, isolve mo muna natin yung slope niya, no? So yung slope is rise over run. So ang rise natin dito, given itong mga grid natin. So ang isang grid box dito is 1 inch by 1 inch. So itong rise natin is 3 inches kasi tatlong grid box yung nagamit niya, no? Then yung run natin or yung horizontal is 4. So 4 inches siya. So for you to get the distance nitong ating hypotenuse, that is 5 inches, no? So 3 squared plus 4 squared is equal to 5 squared, or ito yung 3, 4, 5 na triangle. Sir, para saan po ba yan? So sanay tayo, no, na ginagamit natin sine, cosine. At dito, for example, ang kukuhain mo yung x component, ang gagamitin mo para makuha mo yung sine and cosine is 4 over 5, which is this one. Susundan ba yun? So, hindi ka na magsa-sin theta, cosine theta. Yun na yun. Yung x component, sabihin, yung x component nito, saan na yung drawing ko? So, ito daw is 450 times 4 over 5. Nagets ba yun? Yung x component ng 450 is 450 times 4 over 5. Susundan ba yun? Susundan po. So that's how you get the x component pag given ang slope. Okay? Then yan, this is our x component. Kuhain natin yung distance at point A, the perpendicular distance. So this is the perpendicular distance. What is the value? 1, 2, 3. So this is 3 inches. So ang moment natin with respect sa A is 450 times 4 over 5. So ito yun. This is our x component times the distance, 3 inches. So ang tanong, positive or negative? So dito, medyo naguguluhan ang mga estudyante. So ang akin, kapag counterclockwise, it is positive. Pag clockwise, it is negative. So yan lang yung aking positive and negative. Pwede yung mag-interchange, no? Pwedeng counterclockwise is negative, clockwise is positive. Pero sa akin, ito yung general rule ko. Okay? So, ito daw 450, ano yung ma-generate niya na moment with respect sa A? Is it clockwise or counterclockwise? Iya pa ron. Ano sa tingin mo? Counterclockwise or clockwise? Counterclockwise po. Bakit? Positive po yung value. Kasi? Positive po yung value. Okay, engineer talaga si ma'am, no? So, ganun nga. Tama naman, no? Positive yung value dito. So, positive. So, counterclockwise. So, ang idea niyan is kung saan mas malapit umikot itong ating force na ito, doon siya. Imagine, 1/4 lang yung iikutin niya to the left. Kumpara dito sa clockwise. So, ano mas malapit? Counterclockwise, tama? Tama po. Okay, ibig sabihin, the shorter the turn, yun yung
ikot niya. Sabihin, ang idea dito is, ito, is counterclockwise motion. Kaya positive siya. No? Positive siya dito. Susundan. Okay, so that's the x component. How about the y component? Subrahin ko lang ulit to. Subrahin ko siya. Ito naman, y. So how do we get yung y component? It is just 450 multiplied by, sabi ko sa inyo, pag slope ang given, tuwain mo lang yung y over yung hypotenuse. So 3/5. So ito na yun, no? Ito na yung y component natin. So multiply natin saan? Ano ba ang perpendicular distance with respect sa A? Ito, di ba? 1 inch. Okay? So going to A, ano ang mas malapit? Counterclockwise or clockwise? Is counterclockwise, no? Isipin nyo, iikot pa dito kapag nag-clockwise ka. So dito, pag nag-counterclockwise ka, tatagpo agad siya sa A. So counterclockwise ang motion niya. Kaya positive siya. Susundan. Susundan ba yan? Parang first time nyo lang makakita ng moment. First time nyo lang ba makita? Sige, si Pia pa ron ang aking tatanong. At ang alam ko siya ay top 6 ba yun? Top 1. Something. Pia, Po, sir. ikaw na maging representative ng klase, no? So, first time nyo lang ba makakita ng ganito? Nung first year po ng second sem sa physics ay diniscuss po, pero hindi na po masyadong natatandaan. Nag-solve kayo? Yes po. Okay. Ganito? Ganito yung sinulog nyo? Hindi po. Okay. So, kulang na kulang kayo sa ano, physics pa lang kasi ito. So, yun. So, ito, value na 1,350 foot-pound, yun yung moment na na-generate nitong 450 pounds. If dito tayo mag-a-apply, no, sa point A. So, ibig sabihin, may 450 pounds na tayo, nag-generate pa siya ng rotating motion na 1,350 foot-pound. Okay. So, sir, bakit hindi na po natin na-solve itong force P? Bakit force F lang? So, this is the idea of a moment. Ano ba to? 2? 2:3. So, 3:2 ang rise over run niya. So, dito, 3:2. Ibig sabihin, tatagpo si point A. Okay? Tatama siya sa point A, yung line of action ng point B. Kapag ganun, do we have a perpendicular distance? Wala. Bakit? Tumama sa line of action yung pagmo-momenta natin. Meaning, wala siyang ma-generate na moment. So, itong force F, ano mangyayari dyan? Hindi siya tumama. So, kung gusto nyo makuha agad ng hindi nag-x and y component, so ito
ang kanyang perpendicular distance, which is mahirap, no? Bakit mahirap? Kasi wala ka diyang mapagbabasihan. So it's better to use the x and y component times the distance. But if kaya niyong masolve yung distance na to, hindi nyo na kailangan mag-solve ng x and y component. Susundan ba yun? So, ibig sabihin, yung moment sa P natin dito, zero siya. Kasi nasa line of action siya. No? Tumama sa line of action sa A. Susundan ba yun? Even if you solve it, zero pa din siya. So, itry nyo, i-solve yan. Zero ang magiging sagot ng moment at A with respect dito sa ating force P. Susundan? Yes or no? Susundan ba, students? Please answer. Kasi hindi ko alam kung may nakikinig o wala. No. Ganito, students. I will give you my power, may PDF, and i-review nyo. No? So ito hindi ko dapat talaga ituro kasi it is part of physics. Hindi pa to mechanics, no? So, as a help na lang sa inyo, I will post this and please study it. Please understand yung ipopost ko. So, by next meeting, mag-i-start na talaga tayo ng mechanics. Okay? Okay ba yan? Kasi this is just po, sir. Yes plain po, physics. sir. Okay? So, paaral muna ng physics nyo. Then, mag-start tayo ng totoong lecture.